Halina't balikan na nakaraan noong bumisita tayo sa Sulu noong 2022. Nagkakompleto pala ako, nabisitahin na lahat ng probinsya sa Pilipinas. Tinatawag din itong Project 82. Malapit ko na palang matapos ang Project 82. Isang probinsya na lang, simula nang gawin kong video na to. Kaya tara, samahan niyo ako libutin ang ganda ng Pilipinas. Sa unang tingin, aakalain mong wala ako sa Pilipinas. O kaya naman, nandito tayo sa mga mamahaling resort. Hindi din ako makapaniwala noong nakatapa ako sa probinsya ng Sulu na may tinatago palang ganda itong probinsya na ito. Sa pagtatapos ng adventure namin sa Basilan, ito namang pagsisimula ng adventure namin sa Sulu. Lalagyan natin sa description yung video natin sa Basilan. Galing municipality ng Sumisip, sinundo kami ng tourism officer ng Bangingi, Sulu. Ang unang stop namin dito sa may Dipol Island sa may Sulu na tinatawag ding Devil's Rock Formation. Pagbaba namin sa beach ng Dipol Island, pristine at white beach talaga. Para makapunta sa mga rock formations, may onting hike pa. Siguro mga 10 to 20 minutes na lakad din. At kakaiba yung mga rock formations nila dito. Dahil din siguro sa paghampas ng mga alon sa mga bato. Sobrang ganda at buhay din ang mga corals. Ayon sa mga freedivers na tropa natin. Iba-iba daw ang kulay nung dinescribe nila sa kanilang mga kwento. Since wala nga masyadong bumibisita dito dahil napakalayo na siguro at magastos din, kaya napanatili ang ganda ng Dipol Island. Pagkatapos nga namin maglibot-libot sa Dipol Island, dumiretso na agad kami sa may Bulaan Island dahil ang next stop namin ay ang Manisan Beach. Hindi siya indicated sa Google Maps kaya papoint na lang natin sa video. Sobrang puti ng buhangin sa beach na to at ang haba din nitong Manisan Beach. Yun nga lang, napakainit ng pagbaba namin kaya saglit na libot lang at naghanap din agad kami ng silungan. Ang tindi ng mga tinatagong ganda na itong Sulu. Pangalawang isla pa lang sobrang busog na ang aking mga mata. Pagkatapos ng mga 30 minuto, tumawid na kami papuntang Tongkil Island. Dito na kami magpapalipas ng gabi. So magsistay kami dun malapit sa may munisipyo. Dapat 2 nights to. Pero dahil nagkaaberya nga sa may Basilan, 1 night na lang kami magsistay dito. So nagbaba muna kami ng gamit dun sa may transient. Tapos, diretso na agad sa may Sahaya Sandbar and Beach. Pwede pala itong lakarin galing munisipyo. So may daan naman dun. Pero syempre nagpahatid kami sa bangka. Grabe ang tiyak ng araw nung pumunta kami. Tapos dun sa sandbar wala pa silungan. Kaya sobrang itim ko pagkatapos ng Basolta trip namin. Tanghali din ang suggestion sa amin na pumunta sa Sahaya Sandbar dahil syempre low tide. Hindi kasi kita yung sandbar pag hindi low tide. Kaya pumunta na kami dun. 360 view ang ganda nito. Tapos nagsistretch yung white sand sa pagkalawak-lawak na kung saan. Sobrang nag-enjoy kami sa beach at sandbar na to. Ang dami naming kinuhang pictures at videos. Mga kasama ko, madami silang drone shots. Ang tindi talaga ng ganda itong Sahaya Beach at Sandbar. Tanggal lahat ng pagod ko galing Basilan at ang pagod sa mahaba-habang pagbabangka at dun sa nangyaring aberya. Nagpahinga lang saglit at nagtanghalian tapos biyahe na agad. Mahaba-haba din ang biyahe. Mga 1 oras na pagbabangka. Kung makikita niyo, madami-dami din ang mga bahay na nasa dagat mismo. Dahil ang pangunahing kinabubuhay dito may kinalaman sa dagat. Ang next stop namin dito pa rin sa may Tongkil Island. Ito ang Bangingi Mangroves. Pero sa kabilang parte ng isla ito. Kaya kailangan pa din namin magbangka. Dito na kami nagpalipas ng hapon at pinanood din ang sunset. Baka may buhaya dito. Pero syempre, sinabi ng mga tour guide na wala. Iba-ibang experience ang binigay sa amin ng Sulu. Kada spot may sariling ganda at sariling experience na hindi may kukumpara sa iba. Lumipas ang gabi at kailangan na namin magpaalam sa municipality ng Bangingi. Pabiyahe na kasi kami papuntang mainland Sulu. Lansya nga pala ang tawag sa bangka na aming sasakyan. 4 na oras ang biyahe mula Bangingi Municipality hanggang mainland Sulu. Magsasawa ka sa dagat dahil puro yon ang iyong matatanaw. Pero bago ang lahat, dadaanan muna namin ang Parol Island. Dito pa rin yan sa municipality ng Bangingi. Ito lang naman ang highlight sa aming pagbisita sa Bangingi.
Napakaganda ng Pearl Island. Kulang na naman tayo sa adjectives para i-describe yung lugar. Pero yun talaga, sobrang ganda. Pristine white beach at pinong-pino ang buhangin. Dahil sobrang ganda nga at hindi kami mapakali at hindi namin malaman ang gagawin, dapat ay mas matagal kami dito. Dahil nga, ito ang highlight ng Bangingi. Pagkahaba-haba ng biyahe sa pagbabangka, dumaong na kami sa may Omar Sulu. Puro land travel na to pagkadaong namin at sinundo kami ng van. So syempre, communicated pa din to sa mga tourism officers. Ang next stop namin ay ang heart-shaped lake. Yung lake lang pwede natin ipakita para safe tayo. Mahaba-haba at madami ang land travel sa araw na ito. Iba-ibang town hall, mosque at mga cultural center ang aming binisita. Nabida sa tour na to ang culture, history at kung sino ba talaga ang mga taga-Sulu. Kahit sa sandaling panahon, na-discover namin ang heritage ng mga taga-Sulu. Pagkatapos ng buong araw na biyahe, oras na para mag-relax sa mga sikat na beach dito sa mainland Sulu. Ito ang Tandu White Beach at ang Mangsali White Beach. Dito yan, sa may bayan ng Parang. Ito talaga ang mga puntahin na beach dito sa Sulu. Kahit mga lokal, binibisita tong mga to, lalo na yung Mangsali White Beach. Siyempre, kung binibisita yan ng mga lokal, sigurado kang sikat yan at maganda. Kakaiba dito sa may Mangsali. Kakaiba yung mga stilt huts at first time ko din nakakita ng mga to. Iba din ang gandang ino-offer ng stilt huts, lalo na kapag golden hour. Ang sarap mag-relax sa paraiso na to habang narinig mo ang malalakas na hangin at mga hampas ng alon sa mga buhangin. Nag-almusal kami sa Shah's Cafe. Ang gawain nila, maglalagay lang sila ng pagkain sa lamesa at babayaran lang yung kinuha. Pangatlo at huling araw na namin sa probinsya ng Sulu. At ang next stop namin ay ang Sulu Provincial Capital. Hindi lang ang Kapitolyo ang kamangha-mangha, kahit yung part na malapit ay maganda din. Binisita din namin sa Hulo ang Our Lady of Mount Carmel at ang Masjid Tulay Mosque. Pagkatapos ng city tour, island hopping na naman. Una ay ang Bubuan Island. Saglit lang kami dito at bumiyahe na din agad. Sunod ay ang Lahat-Lahat Island. Dito ay nagtagal kami dahil maganda rin ang isla na ito. Meron ditong libingan para sa mga taga-Sulu. At dito iniiwan yung ibang gamit ng namayapa na tao. Dito din merong IG-worthy na mangroves. Maganda at kakaiba ang binibigay na composition sa picture. Sunod ay ang Marungas Island. May community na dito sa Marungas Island. Ang unang binisita namin ay ang kanilang town hall. Pagkatapos nun, umakyat kami sa may Ramos Hill. Sobrang ganda ng view sa taas ng Ramos Hill. Hindi ko may paliwanag, pero mas okay kung kayo mismong makaka-experience. Nakakapagod umakyat, pero sulit na sulit. Kitang-kita ang kulay asul na karagatan at matatanaw din ang mainland Sulu. Sobrang sarap siguro mag-overnight dito. Pero dahil limited lang ang oras, kailangan din namin bumalik. Saglit lang ang pagbisita namin sa Marungas Island, pero siguradong tumatak ito sa aking isipan. Pagbalik namin ng Hulo, namili lang ng pasalubong at nagpalipas na ng hapon hanggang gabi sa may Maubo Beach. Malapit na kasi dito yung port pabalik ng Zamboanga. Gabi din yung biyahe, kaya dito na kami nag-enjoy. Bawal alak dito sa Sulu at ang siniserve nila ay milk tea, soft drinks o kape. Nasa barko na kami at pabalik ng Zamboanga. Laging bittersweet pag aalis ka na sa isang lugar.